Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, June 10. Barangay Captain sa Talavera, Nueva Ecija, patay sa pamamaril. Classroom shortage, nananatiling problema ngayong school year 2025-2026. Panukalang habaan ng termino ng barangay at SK officials, pasado na sa Kamara. 120 na kaso ng illegal fishing na resolba ng BIFAR Region 3 ngayong 2025. At Angeles City, pangatlo sa pinakamaunlad na lungsod sa Pilipinas ayon sa Oxford Index. Patay sa pamamaril ang isang kapitan ng barangay sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Batay sa report ng PNP, pauwi na sakay ng motor ang biktimang si Kapitan Joel Damasio, kasama ang isang tanod mula sa Brigada Eskwela sa Barangay Kalipahan itong Lunes, June 9. Nang tambangan siya ng salarin na sakay rin ng isang motor. Binaril ang sospek si Damasio gamit ang 9mm pistol na kaagad tumakas matapos ang pangyayari. May lead na raw ang mga otoridad ukol sa pagkakakilanlan ng salarin, bagamat patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon sa ikalulutas ng insidente. Mariin namang kinondena ni Mayor J.R. Santos ng Talavera ang naging pamamaslang. Ayon sa alkalde, hindi matanggap ng lokal na pamahalaan ang marahas na krimen laban sa isang tapat na lingkod bayan. Ang kanyang pagkamatay ay hindi lamang isang malalim na pagkawala para sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay, kundi isang masakit na dagok sa kapayapaan at espiritu ng pagkakaisa ng ating buong bayan, sabi ni Mayor Santos sa statement na inilabas niya sa kanyang Facebook page. 4 na individual ang inaresto sa anti-drug operation ng Orani, Bataan PNP sa Barangay Tapulaw matapos maaktuhan sa isang shabu pot session nitong Lunes, June 9. Nagsimula ang operasyon matapos makatanggap ang mga otoridad ng ulat mula sa isang concerned citizen. Pagdating sa lugar, naabutan ng mga pulis sa mga sospek na gumagamit ng iligal na droga. Nasamsa mula sa kanila ang 25 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 170,000 pesos at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng Orani PNP ang mga sospek at kakasuhan ng paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naglabas ng pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte na itinakdang magsimula sa Miyerkules, June 11. Ayon sa Pangulo, kung hindi agad matatapos ang proseso sa kasalukuyang Kongreso, maaari itong ipagpatuloy sa 20th Congress. Binigyan din niya ang desisyon ay nakasalalay na ngayon sa pamumuno ng ngayon tumatayong Senate President Cheese Escudero upang matiyak ang isang matiwasay na transisyon sa susunod na Kongreso. Matatandang noong Disyembre noong nakaraang taon, unang inihain ng 4 na impeachment complaints laban kay Duterte. Nakasaad sa mga reklamong ito ang kabuuang 24 na artikulo na nahahati sa iba't ibang kategorya: graft and corruption, bribery, betrayal of public trust, at iba pa mga krimen. Kabilang na umuno yung pagbabanta sa buhay ng Pangulo. Formal naman na naisampa ang mga complaint na ito noong Pebrero 2025 matapos itong aprobahan ng House of Representatives at ihain sa Senado para sa impeachment trial. Well, this is really a function of the Senate right now, so we leave it to them. It has moved already from the House. It has now been in the Senate for a few months, and we are watching, of course, what the Senate President Cheese Escudero is doing to try to make it as a peaceful a transition as possible from this Congress to the next. Isang Chinese vessel na may body number 16838 ang namataan ng Philippine Coast Guard sa layong 1 nautical mile mula sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea nitong Sabado, June 7. Base sa ulat ng Philippine Information Agency, agad na rumisponde ang PCG upang suriin ang kondisyon ng barko at alokin ito palang tulong para makaalis ng ligtas. Bilang bahagi ng mandato nilang tiyakin ang seguridad sa karagatan at protektahan ng kalikasan. Layunin ng PCG na maiwasan ang anumang dagdag na pinsala sa coral reefs at karagatang sakop ng Pilipinas. Ngunit hindi raw tumugon sa anumang komunikasyon ng naturang barko.
Sa gitna ng insidente, napag-alamang nakipag-ugnayan din ang China Coast Guard na may bow number 5102 sa nasabing barko na pinaniniwala ang bahagi ng Chinese Maritime Militia. Subalit hindi rin umano ito lumapit, posibleng dahil sa panganib na mag-ground sa mababaw na bahagi ng dagat. Kaugnay nito, nagsagawa na ng paghahanda ang PCG at iba pang mga ahensya ng pamahalaan para sa environmental damage assessment at matukoy ang epekto ng insidente sa marine ecosystem ng paligid ng isla. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Itinuturing na ikalawang tahanan ng paaralan, kaya naman napakahalaga na magkaroon ng maayos na silid at kapaligiran ng mga mag-aaral. Sa Santa Monica Elementary School sa Sasmuan, Pampanga, ang kakulangan sa mga classroom sa pinakamalaking hamon sa kanila. Kabilang nito, isinusulong ng paaralan ng mas mataas na literacy level para sa mga estudyante. Narito pong report. Sa unang araw ng Brigada Eskwela ngayong Lunes, June 9, nagtulong-tulong ang mga guro, estudyante, magulang at iba pang volunteers upang ihanda ang paaralang ito para sa pagpasok ng mga mag-aaral. Bagamat malapit sa ilog ang Santa Monica Elementary School sa Sasmuan, Pampanga, hindi naman na umano binabaha ang eskwelahan, buhat ng maitaas sa kanilang kalsada. Tahanan sa higit 380 na estudyante ang naturang paaralan at inaasahan umanong tataas pa ito sa nalalapit na pasukan. Kaya naman malaking hamon para sa paaralan ang kakulangan sa mga silid. Dahil dito, ipinagkakasya ng mga guro ang mga mag-aaral sa 7 substandard na classrooms. Yung mga classroom na aming ginagamit sa kasulukuyan ay hindi siya standard. So substandard po siya. Pero nakakaraos naman po kung kakulangan sa classroom. Alam ko naman, hindi madaling matugunan ng mga kakulangan sa mga classroom. Masasabi kong swerte na kami kasi may ongoing na 2 building. Siyempre po sa tulong ng aming butihing mayora. Kasalukuyang nasa konstruksyon pa ang bagong building ng paaralan. Kaya naman hanggat hindi pa ito natatapos, tiis-tiis muna ang mga mag-aaral sa shifting classes. Isa lamang ang Santa Monica Elementary School sa bayan ng Sasmuan, Pampanga, sa maraming paaralan sa buong Central Luzon na may classroom shortage o kulang ang bilang ng mga silid-aralan. Batay sa datos ng Department of Education Region 3 noong 2024, tinatayang nasa mahigit 13,000 ang backlog sa classroom ng mga paaralan sa Central Luzon. Samantala, matatandaang marami ang nabahala sa resulta ng pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA ukol sa literacy, education at mass media. Napag-alaman kasi na nasa 18.9 milyong mga Pilipinong nagtapos sa kanilang secondary education sa pagitan ng taong 2019 at 2024 ay kabilang umano sa kategoryang functionally illiterate. Ngayong taon, may temang sama-sama para sa bayang bumabasa ang Brigada Eskwela. Layon umano nitong magbigay ng pagpapahalaga sa bayanihan spirit o pagtutulungan ng bawat Pilipino tungo sa literacy development ng bansa. Isa si Principal Jay Ginto sa mga educator na nalungkot nang malaman ang balitang ito. Kaya bilang tugon, pinuo ng Santa Monica Elementary School ang Project Agap. Sa proyektong ito, tutukuyin ng paaralan ang mga mag-aaral na mas kinakailangang mabigyan ng pansin upang mapataas ang kanilang literacy level. Sa umpisa pa lang, ina-address na namin yung literacy level ng mga bata. Kaya nga po, actually, sa umpisa pa lang po, sa first quarter pa lang po, nagkakaroon na ng remedial reading. Yung mga teachers, yung mga batang medyo mahina po sa pagbasa. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Pasado na sa third at final reading ng House of Representatives ang House Bill number 11287
na naglalayong habaan ng termino ng barangay at sangguniang kabataan officials matapos itong makakuha ng 153 affirmative votes, 4 na negative votes at 1 abstention nitong Lunes, June 9. Base sa panukalang ito, gagawin ng 6 na taon ang termino ng mga naturang opisyales mula sa 3 taong panunungkulan. Ibig sabihin, kung tulayan itong may sasabatas, ang mga incumbent barangay at SK officials ay mananatili sa pwesto hanggang sa susunod na barangay at SK elections o BSKE na gaganapin sa ikalawang Lunes ng May 2029. Bukod dito, lilimitahan din sa 2 termino lamang ang barangay officials habang 1 termino naman para sa mga SK officials. Patuloy na ipinapatubad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang Piso Caravan o ang pagpapapalit ng mga marumi at sirang pera. Malaki raw ang maitutulong nito hindi lang sa pagnenegosyo, kundi pati na rin sa pagkakakilanlan ng ating bansa. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. 10 taon ang tindero ng prutas sa palengke si Monmon Ignacio. Hindi raw maiwasan na may mga magbayad ng mga luma, marumi at punit na pera. Meron ako dito, pwede pagita? Tulad nito, 100, kalahati lang siya. Ang tanong dito kung saan ko pwedeng papalit, kasi mahirap na pag ganito. May mga 20, 50 na luma. Minsan hindi mo rin kasi maiwasan na total yung sabay-sabay silang bumili. Hindi mo na makikita kung bago yung pera. Check mo lang. 100, 1,000. Ganun lang. Pero yung may tip, di mo na kasi mapapansin minsan eh. Tinatabi lang po namin kasi minsan wala nang oras para papalit sa bangko. Sabi nila pwedeng papalit sa Bangko Sentral. Si Mary Winchell Gacho, tinatanggap ang mga lumang perang ipinambabayad ng mga mamimili. So, bali ginagawa ko minsan, iniipon ko na lang. Pero minsan kasi kahit pag nakita ko yung bumibili, baka yun yung last pera niya, tinatanggap ko na lang kasi naawa ko baka yun last pambili niya. Tapos, ipunin ko, papalit ko na lang sa bangko pag nagpunta ako. Kasi yun, minsan may mga fake, di ba? Pero kasi aware ako since before nung college ako, working student ako. So, alam ko yung mga pera na fake, ganun. So, ina-avoid ko naman na makatanggap ng fake. Yung, kaya lang minsan yung mga lumang pera nga ganito, hindi ko na-avoid na hindi ko natatanggap kasi minsan naawa talaga ako kung last pera na ng customer eh. So gagawin ko, tatabi ko na lang. Tapos kung minsan nakakatanggap pa rin, pero yung iba ayaw na rin nilang pinansusukli sa kanila yun. So tatabi namin and then papapalit sa bangko nga. Ganun na, yun na lang yung last option namin. Pag nakapasyal sa bangko, papapalit na lang. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit patuloy na hinihikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga negosyante na makilahok sa Piso Caravan. Ayon kay Maria Lourdes Laconsay, Bank Officer 4 ng BSP North Luzon Regional Office, layunin ng programa na ipromote ang pag-ikot ng malinis na pera, barya, papel o polymer man nationwide. Ibig sabihin, ninanais ng Bangko Sentral na ma-uplift yung level of fitness ng ating mga banknotes, not just the banknotes but also the coins. Nais ng BSP na umikot yung mga malilinis o fit na level ng pera at maipasok natin sa mga bangko yung mga tinatawag nating unfit and most especially yung mga mutilated banknotes and coins. Ibinahagi ni Laconsay ang mga pamantayan sa pagpapalit ng mga luma at maruruming pera. Pagdating po sa unfit, wala naman po tayong kailangan pang criteria doon dahil ibig sabihin lang ng unfit marumi, lupaypay, may mga stains. So papalitan po yun ng mga bangko. Isama na rin po natin ito as our deposits. Sa mga may punit, nasunog, kinain ng anay o iba pang sira sa pera, may 3S na sinusundan ng BSP. Una, ang size o sukat, dapat ito iaabot o lalampas sa 60% or 3/5. No? So, meron pong panukat na ginagamit ang mga bangko natin to determine if a banknote exceeds that size. Pangalawa po, yung signature, a portion of the signature. Ibig sabihin, kahit po bahagya na lang, parte na lang ng signature o pirma ng ating presidente o tagapangasiwa ng Bangko Sentral ay makita po dun sa pera, pwede na po. At ikatlong S na dapat kasama po nung naunang 2 S ay yung ating security thread. Sa ating pong paper banknotes, meron po tayong security thread na nakapaloob doon sa pera. And for the polymer, meron po tayong shadow thread. Ibig sabihin may anino na parang thread doon sa ating pong mga polymer banknotes. May mga sitwasyon naman na hindi kaagad pinapalitan ng mga perang highly mutilated.
highly mutilated. Ibig sabihin, pwedeng nasunog, matindi yung pagkasira, hindi ma-determine yung kanyang 3S. Therefore, hindi po ito outright o hindi po ito on the spot mapapalitan. Iiwanan po natin yung pera at ito po ipapadala sa BSP, pinakamalapit na Bangko Sentral, or kung kailangan pa po ng further examination. Kaya naman panawagan ng Bangko Sentral na panatilihing malinis ang perang ginagamit dahil may magandang benepisyo nito sa pagnenegosyo. Panatilihin pong malinis at in good condition yung ating mga banknotes by siphoning mutilated banknotes. When we say siphon, pagkuha ng mga maruruming pera ay yung pong mga mutilated or unfit notes na ito ay deposit natin. At yung gamitin po natin sa ating mga transaksyon, yung mga malilinis o unfit or fit na pera. Kung malinis pong ating pera, mas madali pong ma-determine kung alin ang peke, alin ang tunay. At mas makakaiwas po tayo sa mga counterfeiting activities as well as yung pong mga frauds or scams na tinatawag natin. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Handa ka na bang mag-donate ng organs sa inyong asawa? Sa Facebook post ng ating kababayan, sinabi niyang nag-diagnose ng chronic kidney disease ang kanyang 27 years old na asawang si Maureen at kasalukuyan nakikipaglaban para sa kanyang buhay. Nagsimula ng sumailalim sa dialysis si Maureen, subalit kailangan umano niyang sumailalim ngayon sa kidney transplant. Nakahandaan niya si Felker na i-donate ang kanyang kidney sa kabiyak, subalit hindi siya qualified. Bunsod dito, nanawagan si Felker sa ating mga kababayan na handang tuparin ang kanilang dinadasal na himala. Naghahanap sila ngayon ng kidney donor na below 40 years old, blood type O at nasa mabuting kalusugan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Halos 800 na kaso ng illegal, unreported at unregulated fishing o IUUF ang naitala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Central Luzon mula 2017. Ayon sa ahensya, 98% ng mga kasong ito ay kanilang matagumpay na naresolba. Patunay umano na mas pinaigting ng kampanya kontra sa mga lumalabag sa batas pangisdaan. Magbabalita si Lizen Morten. Sa layuning sugpuin ng ilegal na pangingisda sa Central Luzon, patuloy ang pagpapaigting ng kampanya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 laban sa illegal, unreported and unregulated fishing o IUUF. Ngayong taon, umabot na sa 121 ang kasong may kinalaman sa IUUF sa rehiyon at sa bilang na ito, 120 ang matagumpay na naresolba ng ahensya. Sa loob ng 9 na taon mula 2017, may kabuuang bilang na 778 na IUUF cases ang naitala kung saan 764 o 98% nito ang matagumpay na naresolba ng ahensya alinsunod sa Fisheries Code of 1998. Ito ang mga datos na ipinresinta ng hepe ng Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division o FMRED ng BFAR Region 3 na si Neil Kenneth Katibog. Itong IUUF na to ay isang malawakang pagtugon sa ating misyon para mabawasan ang mga illegal na activities, lalo na sa ating mga fisheries resources. Gusto natin na mapaalalahanin ating mga kababayan, lalo na dito sa Region 3, na kailangan pangalagaan nila ang kanilang katubigan at the same time ang kanilang kabuhayan at lumaban laban sa mga paglabag ng mga pulisiya sa ating pangisdaan. Ipinagdiriwang tuwing Hunyo ang International Day for the Fight Against IUUF para sa layuning mapaigting ang advokasya laban sa mga paglabag sa sektor ng pangisdaan. Kabilang sa mga konkretong hakbang ng ahensya ang pagbibigay ng alternatibong kabuhayan at suporta sa mga mangingisda. Ang Fish Corps Project ay isang World Bank funded project na pinapatupad ngayon dito sa FMA 6 kung saan napapabilang ang mga probinsya ng Region 3 tulad ng Bulacan, Pampanga, Zambales at Bataan. Isa itong programa upang matugunan ang mga pangangailangan ng ating mangingisda at maging silang climate resilient also for providing appropriate livelihood sa kanilang mga
lalo na sa mga pwedeng maapektuhan dito sa ating rehiyon. Bahagi rin niya ng Fish Corps ang pagpapalakas at pagpapatupad ng mga polisiya at batas na nakabatay sa siyensya at may konsultasyon sa mga stakeholder. Mahalaga raw ang partisipasyon ng bawat isa pagdating sa pagsugpo ng iligal na pangingisda. Dapat ang mga polisiya ay ayon sa siyensya. Kailangan may malawak na stakeholder participation, lalo na kung tayo ay bubuo at makaapekto ito sa kanilang kabuhayan. At the same time, ang programa ng Fish Corps ay gustong ang layunin nito ay mapastrengthen pa ang pag-implement ng mga law enforcement activities natin. At upang palawakin pa ang kamalayan, inilunsad ng BFAR Region 3 ngayong taon ang Kuha Mo, Kwento Mo, isang photo essay contest na nakatema sa IUUF. Ang patimpalak ay bukas para sa mga anak ng mangingisda at kabataang may hilig sa paggawa ng creative content. Iniimbitahan ho namin lahat ng ating mga kasamahan, mga kababayan, lalo na yung ating mga anak ng mga mangingisda dito sa Region 3, na lahat na mahilig mag-vlog, yung mga mahilig mag-video, na kuhanan ng video, letrato, ang kanilang mga magulang, mga kamag-anak na mangingisda, at ipakita ang kanilang kabayanihan, lalo na sa laban sa IUU fishing. Kabilang sa mga simpleng paraan ng pakikisa kontra IUUF, ang pagsumbong sa mga paglabag sa pangingisda, paglahok sa coastal cleanups, at pagpapalaganap ng kaalaman sa komunidad. Gusto po naming ipaalala sa inyo na malaki ho ang epekto ng IUU fishing dito sa ating rehiyon, at malaki po ang inyong magiging gagampaning role upang matulungan kami sa BFAR, tulad po ng pagsumbong sa mga illegal activities, maging parte ng mga coastal cleanups po natin, at the same time maging partner ho namin paglaban sa IUU fishing. Umaasa ang BFAR 3 na patuloy na maprotektahan ng yamang dagat sa buong rehiyon para sa mas ligtas at mas sustainable na kabuhayan ng mga mangingisda sa Central Luzon. Lizen Morten, CLTV 36 News. Nabigyan ng karagdagang kaalaman ng mga MSME na dumalo sa Franchising and Financing Forum ng DTI Region 3. Tiyak raw ng kita rito kung mapag-aralang mabuti at sumunod sa mga standards. Narito pong report. Malaki raw ang potensyal ng franchising para sa micro, small and medium enterprises o MSMEs na nais palawakin ang kanilang negosyo sa ilalim ng isang subok na sistema. Ito ang binigyang diin sa isinagawang Regional Franchising and Financing Forum ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 sa SM Pampanga Event Center nitong Lunes, June 9. Mahigit 100 MSMEs ang lumahok sa proyekto ng ahensya, katuwang Land Bank of the Philippines, Bangko Sentral ng Pilipinas at ilang private sector partners sa larangan ng telecommunication, delivery services, financing at marami pang iba. Ayon kay Director Eda Dizon ng DTI Region 3, ang adikain ay bahagi ng priority program sa kasalukuyang pamunuan ng kagawaran. Ang role namin is really to encourage them to try franchising, because we know for a fact na pag nag-franchise ka, hindi ka na rin easiest way. This is a new business model na sikat na ngayon, and a lot is doing franchising, no? So sa lahat ng aming mga local SMEs and with our dear secretary, Cristina Roque, ito ang tulong namin sa inyo para maingganyo kayo to engage into franchising. How to become a franchisor or a franchisee for that matter. So we're doing this forum just to give them opportunities to learn and have insights on how to start it. Handa rin daw sumuporta ang ahensya para sa mga negosyante na nais pumasok sa franchising. Discussion dito sa forum, sabi nga ng resource person, you just have to find the location and then bahala na yung kadil mong franchisor to build up the business. So they just have to consider the requirements on how to start. Hand in hand with franchising, kung meron mag-expect to become a franchisor, itatapat na natin doon sa financing institution yung kinakailangan niyang fund. Okay. Isa sa resource speaker ng forum si Joey Kenneth Gionaldo, franchise consultant ng U Franchise Sales and Management Incorporated, na mayroong 300 brand partners sa franchising industry. A talk earlier was about how to invest in the right franchise, na kung saan
we give some insights about the overview about franchising in the country and those advantages and of course those disadvantages as well. Especially nowadays na marami tayong mga kababayan na mga nai-scam, no? Na other owners are using the word about franchising. That's why we're here today just to give them talaga how to able to get the right franchise. Sinabi ni Jonaldo na may mga paraan para makakuha ng pondo at makapagsimula sa franchising. At kung maayos ito mapapatakbo, tiyak na may kita rito. Normally naman sa mga customers natin or sa mga Pinoys na wants to start their business but their budget is so tight, you don't have to worry kasi may mga may mga investment tayo na for as low as 300,000. But if your money is less than that, well, you don't have to worry as well kasi may mga banks tayo na up for loan. In fact, I'm so happy with DTI ngayon kasi they able to strengthen talaga our small medium enterprises, and we have this what we call SBC, yung Small Business Corporation na nagpapaloan at very minimal interest rates sa mga Pinoy who wants to go into business. Na talagang in franchiser there is money, and we're expanding kasi nga it's really easy kasi to predict your ROI through this what we call the profit net loss, ipapakita agad, and this profit net loss is in accordance with their current, no, yung kanilang current sales. And yet, these franchisors kasi have undergone talaga a lot of trainings and processes bago talaga sila naging franchisable. So in this manner, hindi lang siya basta, nagising ka na lang yun na yun. So ang dami din nilang pinagdaanan bago to naging franchisable. That's the reason why franchising is a big thing in the country. Samantala, matapos ang talakayan, nagpasalamat ang negosyanteng si Rian Saldana mula Bataan sa kanyang mga natutunan sa forum. Ang benefit kasi ng franchise is kumukuha ka na or binibili mo yung existing na successful concept. Kumbaga shortcut. Bilang negosyante, ang dami natin mga challenges, problem na kinakaharap. Pero ito, ang laking tulong na kumbaga na times 10 bigla yung magiging result mo. Okay? Kasi sabi nga, para maging successful ka, magtanong ka sa mga tamang tao, which is yung tamang mentor. And ako, to be honest, naghanap talaga ako ng mentor pagdating sa franchise. Dahil yung mga customer talaga namin nagde-demand na baka pwede kami pumasok dyan, mag-franchise, mag-expand, tulungan namin kayo. And dito sa event na to, sir, dito po nasagot yung katanungan na paano ba yung first step and saan ba talaga papunta pagiging pagpa-franchise. Sa financing, number 1, kasi syempre bilang negosyante or magne-negosyo, number 1 talaga capital. And then pangalawa is the idea. Okay. Pangatlo is the connection. So ngayon, capital, idea, connection, lahat nandito na. Kumaga para kang pumunta sa isang mall, lahat ng kailangan mo nandun na. So bilang negosyante, sobrang laking tulong nito kasi kumaga napabilis eh. Okay. Tsaka pag lalong-lalo sa connection, ang hirap hanapin yan. Networking talaga po. Pero sa tulong ng government, ang laking tulong po. Kaya salamat po sa DTI dahil meron pong events na ganito. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mas pinalakas, mas pinaastig. Ipinakikilala na ng Geely ang 2025 Cool Race Sport Plus. Ang pinakabagong version ng kanilang popular na compact SUV. May bagong sporty design, upgraded tech features at performance na siguradong patok sa mga naghahanap ng forma at power sa isang sasakyan. Available na ito sa Laos Auto Group, kaya hindi mo na kailangan lumayo para masilip o i-test drive ito. Alamin natin ang mga bagong features at kung bakit ito ang dapat mong abangan ngayong taon. I'm Mark Angelo Usman, the business manager of Geely Bacolor. All-new Cool Ray namin, marami siyang pagbabago. So, recently, yung Cool Ray namin, yung itsura niya, different dito sa bagong ngayon. Dahil facelifted to. So, marami siyang binago. Including dito sa hood, meron siyang
nakalagay na parang black mesh na dito na nilagay na as accessories. Sa mismong gulong niya, same, nag-iba rin yung itsura. Ilaw niya, hindi katulad dati. Yung ilaw niya kasi is separate din sa dalawa. Sa loob naman, yes, nagbago din yung loob niya dahil mas naging sporty look yung kanyang style. Sa seat pa lang, makikita mo na sporty leather na yung nilagay nila. Including dun sa multi-info display niya. Kung dati, separately yung dalawang infotainment and multimeter cluster, ngayon kasi, in-integrate nila yung dalawa. Now, ang current deals ni Coolray Sport Plus is nasa 35,000 ang down payment. All-in na yon. So, free na yung insurance, shuttle mortgage, and LTO registration. Yung monthly natin or monthly amortization natin for 5 years is amounting to 26,900 pesos. Ang presyo natin kay Coolray is 1,299,000. So, yung 24/7 na LGC Cares program, kasama lahat yung mga unit natin dyan. For the safety, superb ang safety nito dahil dun sa 360 camera or yung all sides ng camera, ngayon, upgraded version siya, naging 540 degrees camera. So, pati yung transparent view, makikita na natin sa sasakyan ngayon. Bali, yung transparent view, additional na features yun, makikita mo yung underneath ng sasakyan mo. And additional safety, it can park itself. For the safety pa rin, 6 SRSA airbags yung included sa unit natin. 1.5 pa rin siya, kaya lang 4-cylinder na siya. Dati kasi, we have 3-cylinder pero turbocharged. Right now, 4-cylinder and turbocharged din. Hindi ka nabibitin dahil meron siyang 3 different driving modes, which is the sport mode, the eco mode, and the comfort mode. Ang masasabi ko lang kay Coolray Sport Plus, value for money yung magiget mo dito. Kasi worth yung 1,299,000 for this car. Kasi makukuha mo to sa ibang brand for the amount of 2 million, I think. Sa Coolray, 1,299,000 lang. Get mo yung mga smart features, yung future features na napadating ngayon sa mga ibang brands. You can reach us at 0918-854-2766 and look for yours truly, Mark Angel Usman. And also inviting all the interested buyers for the Coolray Sport Plus na pumunta sa dealership located at Osebad Santos Avenue, Barangay Macabacle, Bacolor, Pampanga, beside Max's Restaurant po. So sa mga families out there, I'm inviting you to have a look on our Geely Coolray Sport Plus. Kung gusto na ninyong i-upgrade ang mga sedan natin into a compact SUV, I think this is the time na ma-check nyo yung ating Coolray Sport. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Umakyat sa 488 na pwesto ang ranking ng Angeles City sa Oxford Economics Global Cities Index ngayong 2025. Mas mataas ito kumpara sa 502nd spot noong 2024 na nagpapakita ng patuloy na pag-unlad ng lungsod sa mga aspetong pang-ekonomiya, pangkalikasan at public service. Ang Angeles City rin ang tanging syudad mula sa Central Luzon na nakapasok sa listahan. Pumangot na naman sa hanay ng mga lungsod sa Pilipinas na kinilala ngayong taon, kasunod ng Maynila at Cebu City. Kinilatis ng Oxford Economics Global Cities Index ang 1,000 urban centers sa buong mundo gamit ang pamantayang nakatuon sa paglago ng ekonomiya, pangangalaga sa kalikasan at kalidad ng serbisyo publiko.
Natapos na ni RM at V, mga miyembro ng K-pop group na BTS, ang kanilang 18 months mandatory military service. Opisyal nang na-discharge ang dalawa ngayong Martes, June 10. Matatanda ang una nang natapos sa kanilang military service ang iba pang mga BTS members na sina Jin at J-Hope noong 2024. Unti-unti na rin mabubuo ang OT7 sa nakatakdang paglabas nila Jimin at Jungkook bukas June 11. Ikinatuwa naman ng ARMY ang fandom ng BTS ang pagbabalik ng kanilang idols. Seryoso ka ba? Ito ang isa sa mga tanong o ekspresyon na madalas nating marinig. Ngunit para kay Tony Duerme, ito ang naging inspirasyon ng kanyang latest single na may kwentong puno ng emosyon, pag-ibig at pagdududa. Ang detalye ihahatid ni Danny Cagino. From viral TikTok covers to official OPM releases, Tony Duerme is proving she's more than just an online sensation. Nagsimula po yung journey ko din sa TikTok kasi nag-post po ako ng isang video ko and I didn't expect it to blow up. And dun po, it all started from there hanggang sa nagtuloy-tuloy po. Hanggang sa nahanap po ako, nahagilap po ako ng SGE Studios doon. Kaya ayun po, salamat din po sa kanila. Umabot sa milyong views ang kanyang videos at dito nagsimulang mapansin ang kanyang raw talent at emotional delivery. Noong January 2024, nag-post siya ng original composition na Madaya kung saan sinabi niya sa caption, "Gusto ko sana itong release officially someday." Fast forward to December 2024, nangyari nga ito. Tony officially debuted under SJE Studios and Madaya garnered over 100,000 plus streams on Spotify with the music video released on Vevo. Marami po talagang pinagdaanan yung Madaya and maraming dumaan yun sa iba't ibang producer po pero hindi po natuloy kasi hindi ko din po alam kung bakit siya na-delay ng ilang beses na ganun. And then, ayun po, one morning I got this email from Sir Stephen. They're inviting me to join their music label. And ayun po, it's such an answered prayer po for me kasi matagal ko po talagang inasam din na maging parte ng isang music label. After capturing hearts with her debut single Madaya, OPM's rising star Tony Duerme is back with another emotionally charged track, Seryoso, na opisyal na inilabas nitong Biyernes, June 6 sa lahat ng digital platforms kasabay ng music video premiere nito sa Vevo. Yung tanong po na seryoso ka ba, nanggaling po talaga yun sa friend ko, si Rain Valenzuela. And with that central question po, na-inspire po ako na tapusin yung rest of the song. Ang kanta ay kwento ng isang maikling love story na puno ng pangako, pero nauwi sa hinagpis at pagkalito. Isang hugot anthem na siguradong makakarelate ang marami at mapapatanong ng, seryoso ba siya o niloloko lang ako? At hindi rin nagpakabog ang music video dahil pinatunayan nilang hindi kailangan maging engrande o puno ng special effects para maiparating ang matinding emosyon. Bagamat mabilis ang shoot, ramdam naman ang emosyon sa bawat eksena. Ang meaning po nito, ang cover art po nito is a tree with a mirror. Kapag ka po nakakakita tayo ng ganon, it means fairy tale. Dinadala niya tayo sa mundo where happily ever after seems within reach. Pero hindi. Eventually, intentions fall short din. Kaya yun po yung gusto naming ipakita doon. Mula viral covers hanggang original releases, unti-unti nang binuo ni Tony ang kanyang pangalan sa OPM scene. Wala pa ngang isang linggo mula nang i-launch, umani ng mahigit 2,000 views sa YouTube ang music video ng Seryoso at over 3,000 streams naman sa Spotify. Hello everyone! You can stream my new single entitled Seryoso on Spotify and Apple Music. And you can watch the official music video on YouTube under Vevo. Don't miss it. Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram naman, CLTV 36 Official.
Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Napapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.